Kirila, India. Dito naganap ang isang nakapangingilabot na pangyayari. Isang araw, biglang bumuhos ng ulan na tila ba mga dugo. Ang paligid ay nabalot ng dugo. Ano nga bang nangyari? Ang lahat ay natakot, ang iba ay nangamba. Ang iba naman ay nag-isip na malapit na ang pagkagunaw ng mundo. Ang mga eksperto naman ay nagsaliksik sa pangyayaring ito. Maging sila man ay nahiwagaan. Ang mga kalsada na balot ng kulay pula. Pati ang mga puno, ganun din. Ano nga ba talaga ang nangyari sa India? Marami ang nangamba at natakot para sa kanilang mga sarili. Dahil ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng ganitong pangyayari sa kanilang lugar. Ikaw, kaibigan, ano ang maiisip mo kapag nakasaksi ka ng ganitong pangyayari? Ikaw ba ay matatakot? O hahayaan na lamang ang pangyayaring ito? Nalalapit na nga ba ang pagkagunaw ng mundo? O isa lamang itong pambihirang pangyayari na kailangan nating tuklasin at alamin at huwag katakutan? So hanggang dito na lang mga kaibigan. Hanggang sa susunod na video.